It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinili kong wag ipaalam sa boyfriend ko na nabuntis ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Tina. At first, hindi ko po talaga naisip na mag-boyfriend ng lalaki. Kasi, sa totoo lang, takot akong mabuntis. Second year college and working student pa lang ako sa isang fast food chain. Sa umaga, papasok sa school. Sa hapon naman, magtatrabaho. At kapag weekends, sumasideline ako bilang isang waitress. At sa pagiging waitress ko, may nakilala ko. Isang lalaking sabihin na nating ubod ng bait, palangiti, at merong maamong mukha. Anghel sa karamihan. Pero para sa akin, isang ordinaryong tao lang siya. Noong una, palagi siyang tinutukso sa akin. Siguro dahil ako nga lang sa amin, yung walang kahilig-hilig makipagrelasyon sa lalaki. Hanggang sa kinausap niya ako through Messenger. The usual na chikahan. Hindi ko masyadong pinapansin siya noon. Hanggang sa pinili niyang makilala yung father ko. Nagpaalam siya sa papa ko. Naliligawan niya ako. Na never in my life kong naisip na pwedeng mangyari sa akin. At bilang babae, ang sarap sa pakiramdam na may lalaki pa palang gagawa nun sa ganitong klaseng panahon. Naging maayos ang pagsasama namin. Hanggang sa dumating na yung puntong sinasagot ko na siya. Pero may isang bagay ako na gusto kong malaman sa kanya. Na siya na mismo ang magsasabi. Itago na lang natin siya sa pangalang Tony, ha? At eto ang convo namin. Ang tanong niya sa akin, masaya ka ba na nagiging okay na tayo kahit hindi mo pa ako sinasagot? At sumagot naman ako ng, oo naman, hindi pa ba halatang masaya na ako sa kung ano man yung meron tayo? At sumagot naman si Tony ng, may sasabihin ako sa'yo pero i-promise mo muna sa akin na hindi mo ako iiwan, ha? Sumagot naman ako ng, oo naman, ano ba yun? Pagkatanong ko nun, may isang bagay lang na tumatakbo sa isip ko. Na sana, yung sasabihin niya, yun na yung inaantay kong malaman at sa kanya ko mismo sana marinig. At sumagot na nga si Tony. Kita mo yung batang lalaki na naglalaro? Ganyan nakalaki yung anak ko. At sumagot ako ng, alam ko. At saka ako siya niyakap ng mahigpit na mahigpit. Tinanong niya ako, okay lang sa'yo? Hindi ka
Galit? Sumagot ako sa kanya ng, bakit naman ako magagalit? Matagal ko nang alam yan, bago mo pa sinabi. Noong una, ayokong tanggapin, pero wala eh. Napamahal na ako sa'yo. Kahit pa may anak ka. At mas lalo niya akong niyakap ng mahigpit. Na kahit pakiramdam ko hindi na ako makahinga, ayoko pa rin na bumitiw siya. Ibang-iba pala talaga yung pakiramdam na mahal mo yung isang tao. Pakiramdam ko, gusto ko nang tumakbo ng puso ko sa sobrang bilis ng pintig niya. Ilang buwan ang lumipas, lahat ng masasayang bagay na pagsaluhan namin ng buong puso at may halong pagmamahal. Lahat ng pag-intindi ko, ganoon din siya sa akin. Kapag hindi nagtatagpo yung oras namin kasi busy ako sa assignments o projects ko sa school, o kaya naman pagod ako galing trabaho, nag-iintindihan kami. Ramdam ko yung suporta niya para makapagtapos ako ng pag-aaral. Bagay na sobrang ipinagpapasalamat ko, kaya mas lalo ko siyang minamahal. And since legal na kami, dumating sa point na napag-usapan namin yung private things, like the usual couples. Nung una, nag-doubt ako na baka iwanan na niya ako pagkatapos nun. Pero syempre, dahil mahal na mahal ko na siya, pinag-isipan ko kung papayag ba ako. December, noong napagkasunduan namin na kung pwede or kung papayagan daw ba ako ni Papas na sa kanila na mag-New Year. Sa part ko, masayang-masaya ako kasi makakasama ko siya sa pagsalubong ng bagong taon. Hindi lang siya ang makakasama ko, kundi buong pamilya niya. Eto ang convo namin. Sabi ni Tony, "Mahal, papayagan ka kaya ng papa mo na sa amin mag-New Year?" Ngiti-ngiti ako noon habang kausap ko siya sa telepono. Merong halong kilig at excitement. Sumagot naman ako ng, "Siguro, mahal. Hindi rin naman kasi kami kumpletong mag-celebrate sa New Year. May lakad kasi sila." Which is totoo naman. Kasi nagkataon na uuwi sila tita ng Bicol kasama ang lola ko at mga pinsan ko. At sumagot naman si Tony ng, "Ganito na lang, mahal. Ipagpapaalam na lang natin etong bagay na to sa papa mo. Pag hindi ka pinayagan, wag nating ipilit. Para hindi ka pagbawalan sa mga susunod. Di bale, susunduin naman kita ng hapon para sa umaga, may time ka pa sa kanila kung sakaling payagan ka." Grabe no? Pag naririnig ko yun sa taong mahal ko, parang walang mapaglagyan yung sayang nararamdaman ko. Pakiramdam ko, telenovela yung nangyayari sa akin. Sobrang bait at sobrang marespeto na sa akin ng aking mahal, lalo na sa pamilya ko. Walang babaeng hindi mamahalin ng kagaya niya. Ikangi nga nila, ideal man si Tony. Nasa kanya na lang lahat. Hanggang sa naka-receive ako ng text galing kay Mahal. At ang text niya ay, "Mahal, sunduin kita mamayang 3 p.m. kung saan lagi kitang sinusundo. Dalhin mo na lang yung uniform mo. Alam ko may duty ka kinabukasan sa resto. I love you." Yan yung text na bumuo ng araw ko. Super excited na akong makasama siya sa New Year's Eve. Napakaswerte ko kasi tanggap ako ng buong pamilya niya. Ganon din naman yung pamilya ko sa kanya. And then, ilang minuto pa, magkasama na kami. And then, sabi niya sa akin, "Mahal,
masaya ako na sasalubungin natin ng isang panibagong taon ng magkasama. And then, winelcome ako ng family niya at sobrang bait sa akin ng mama niya. 3:00 na ng madaling araw nang matapos ang party. Napagod ako pero yung labi ko, hindi napagod ngumiti. Nakaramdam na ako ng antok kaya nag-aya na akong matulog. Ang sabi ko, "Mahal, okay lang ba na matutulog na tayo? Antok na kasi ako tsaka may pasok pa ako bukas ng 11:00 ng umaga." Sumagot naman si Tony ng, "Sige mahal, para makapagpahinga ka na. Ayusin ko lang yung kwarto ng pinsan ko ha. Saglit lang babalik ako agad." Sabay halik sa pisngi ko. At walang pagsidlan yung sayang nararamdaman ko. Sa isip-isip ko, sana siya na yung the one ko. Ilang minuto pa, bumalik na siya. Dala-dala yung mga gamit ko, tsaka yung kumot na gagamitin ko, pansape na gagamitin ko, at mga una na gagamitin ko. Sabi ni Tony, "Mahal, pasensya ka na. Puno na sa kwarto ng pinsan ko. Alam mo naman na dumating sila kanina nang walang pasabi, di ba? Okay lang ba na sa kwarto ko na lang ikaw matulog?" Nag-aalangan niyang tingin sa akin. Hindi ko alam kung nahihiya ba siya o kung ano. Sumagot naman ako ng, "Oo naman, okay lang. Ganun talaga, may bisita kayo eh. Mag-iinarte pa ba ako?" Nginitian ko siya pero parang kinakabahan din ako. Kasi alam ko naman na merong bagay na pwedeng mangyari pero bahala na. Hindi ko naman siguro na ikakatakot na iwanan niya ako. Alam kong mahal na mahal niya ako at ganoon din ako. At ayun na nga. Nangyari ako kung ano man yung nasa isip ko. Pero wala akong pinagsisisihan sa ginawa ko. Kasi alam kong worthy yung taong pinagbigyan ko ng buong pagkatao ko. Lumipas pa ang 2 buwan at naulit na naman na may nangyari sa amin. This time may naramdaman akong kakaiba. Kinakabahan ako pero pilit kong nilalakasan yung loob ko. Ayokong maging duwag sa pagkakataon na ito kasi alam ko na merong consequences lahat ng ginawa namin. Before, nade-delay naman ako ng menstruation. But this time, 3 weeks akong delayed. Madalas din akong maging moody at lalong antukin. Minsan masakit yung balakang ko, parang laging ngalay na ngalay. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ko sa nararamdaman ko, pero isa lang ang alam kong pwedeng maging sagot sa tanong ko. Pregnancy test. Sa unang try ko, negative. Ewan ko, pero masaya ako na hindi ako buntis. Pero malungkot din kasi kahit papano nag-expect ako ng blessing. Hanggang sa isang araw, every student ng university, ikinakailangan na sumali sa isang fun run for a cause. Nung una nagdalawang isip ako pero naalala ko na negative nga pala ang pregnancy test ko. So tinapos ko yung fun run. Hirap akong tumakbo kasi nananakit ng sobra yung tiyan ko. Yung parang rereglahin na ata ako. Pag-uwi ko ng bahay, nag-decide na ako magpalit at matulog. Hindi na kasi talaga maganda yung pakiramdam ko sa sobrang sama. Halo-halo yung pakiramdam ko. Feeling ko matatanggal na yung matres ko sa sobrang sakit. Then nag-decide akong tawagan yung boyfriend ko at sabihin na sa kanya yung nangyayari sa akin. Mahal, kumusta? Kauwi ko lang galing fun run. Busy ka ba? At sumagot naman siya ng, "Hindi mahal, bakit parang nauutal ka dyan? Anong nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba?" At sinabi ko sa kanya na may sasabihin kasi ako.
3 weeks na akong delayed. Pero nag-PT naman ako negative. In-inform lang kita para alam mo. At sumagot naman siya ng, sigurado ka? Hindi pa naman siguro tayo sure. Sumagot naman ako ng ganun din yun. Chill ka lang, mahal. Wait lang ha, papatayin ko muna. I love you. Then sumagot siya ng, I love you too. Hindi ako mapakali sa sakit na nararamdaman ko. Nagmamadali akong pumunta ng CR. Pakiramdam ko, naiihi ako, na nadudumi, na hindi ko maintindihan. Ano bang nakain ko? Kanin at adobo lang naman, pero bakit sobrang sakit ng tiyan ko? Wag sana akong magkaroon ng LBM. Aba, may lakad pa kami papuntang Quezon. Ay, hindi ko ininda yung sakit. Kahit napakiramdam ko matatanggal na yung tiyan ko sa sobrang sakit. Kaya pinilit kong matulog ng maaga. Pagising ko, parang basa yung higaan ko. Shocks. May tagos ako. May stain na yung higaan ko. Pero bakit parang sobrang sakit ng pagkababae ko? Ang sakit din ng pagitan ng mga hita ko. Bakit ganun? Ngayon ko lang naramdaman to sa buong buhay ko. Pinilit kong ilakad yung paa ko kahit sobrang kirot ng nararamdaman ko sa katawan ko. Then come second day namin sa Quezon. May nakapansin ng katawan at tiyan ko. Ibang-iba daw ang itsura ko, ang taba ko daw ngayon. Usually naman hindi ako tabain. Hindi rin ako sexy pero slim. May tuksuhan pero hindi ko lahat pinansin yun. Then sa last day namin, dun lang ako kinumpronta ng boyfriend ko. Then tinanong ako ng boyfriend ko, buntis ka ba? Mahal, magsabi ka ng totoo. And then I answered, diba sinabi ko na sa'yong nag-PT na ako, negative, hindi nga ako buntis, mahal. Then, tinanong ako ulit ni Tony, sigurado ka ba? Gusto kong makasigurado tayo pareho. Ayokong magalit sa akin, papa mo. Nakabalik kami sa Cavite ng walang maayos na pag-uusap. Kinabukasan, nag-decide na ako na magpakonsulta para sigurado. Para matapos na yung usapan namin. Nag-aaway na lang kasi kami palagi ni Tony. Pakiramdam niya, pinaglilihiman ko siya. And then, merong note yung isang doctor. Nasabi kailangan ko daw pumunta sa isang OB at doon magpakonsulta. Sinabi ko naman, 'di ba? Negative ako sa pregnancy test. Hanggang sa nalaman ko, nung nagpa-check ako sa OB na nakunan ako. Nakunan ako. Parang bumagsak yung buong mundo sa akin. Hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ko. Nang malaman ko yun doon sa OB, tuloy-tuloy yung pag-agos ng luha ko. Gusto kong magwala, pakiramdam ko naging pabaya ako sa nararamdaman ko. Kaya umabot sa ganoon. Ano na lang iisipin ng boyfriend ko? Paano na? Pero buong puso kong tinanggap. Kahit na masakit. Kahit na lugmok ako. Kahit pakiramdam ko pinagkait sa akin ang lahat. Anong tadhana meron ako? Kaya ang ginawa ko, pinili kong huwag ipaalam sa boyfriend ko yung totoo. Pinili ko na huwag ipaalam sa kanya na nabuntis at nakunan ako. Oo, selfish ako, ayokong mawala siya kapag nalaman niya. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Ilang linggo ang lumipas, halos araw-araw kaming nag-aaway. Dumarating sa point na nakikipaghiwalay ako sa depression ko. Dahil di ko na alam yung nararamdaman ko eh. Pinilit niyang ayusin ang lahat pero wala eh. Wala akong mukhang maihaharap kay Tony tuwing naiisip ko yung nawalang blessing
na sana bunga ng pagmamahalan naming dalawa. Walang malinaw na label yung relasyon namin noong mga panahon na yun. At nakikita ko sa mga mata niya na mahal niya ako. Pero para bang may mali. Parang hindi na ako yung taong magpapasaya sa kanya. Nung ako yung lumalayo sa kanya at siya naman yung lumalapit sa akin, ayokong kausapin siya. Hanggang sa dumating yung puntong nagkabaligtad ang lahat. Nung ako naman yung lumalapit sa kanya, siya naman yung naging cold. Pinilit kong ayusin pero wala na. Ang cold na niya sa akin. Tuluyan nang nawala yung taong kinatatakutan kong mawala. Hanggang sa nag-decide ako mag-work pansamantala sa Davao. Para makalimutan ko lahat ng nangyari. Para makabangon ako uli. Hindi ko na inintay na ipagtabuyan niya pa ako. Ang pinili ko ay ang palayain siya. Kasi alam ko na mayroong ibang tao na magpapasaya na sa kanya. At hindi na ako yun. Walang maayos na breakup o pag-uusap ang nangyari bago ako umalis. 4 months na ang nakalilipas. Pero hanggang ngayon, si Tony pa rin ang mahal ko. Hindi lang mahal. Mahal na mahal na mahal ko. At kahit na araw-araw ko siyang hindi nakikita o nakakausap, patuloy pa rin akong umaasa. At aasa na balang araw, magkikita kami. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Tina at ito ang aking secret vow.